Aking wanted sa kasong rape, arestado naman sa bayan ng San Manuel. Para sa detalye, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Naaresto ang isang lalaki na wanted sa kasong rape sa Sitio Bombaya, Barangay San Bonifacio, San Manuel, Pangasinan noong October 13, 2025 bandang 4:30 ng hapon. Nagsanib persa ang 104th Maneuver Company ng Regional Mobile Force Battalion 1 at San Manuel Police Station sa ikinasang operasyon. Ayon sa ulat ng pulisya, matagal nang may bisa ang warrant of arrest laban sa suspect. Isinailalim ito sa medical na eksaminasyon sa Rural Health Unit bago dinala sa San Manuel Police Station para sa dokumentasyon at tamang disposisyon. Kasama mo sa IFM News, dagupan nito si Idol Denise Brillante, Tatak. IFM. IFM News. IFM News. IFM News.